Now, let's do cooking. Una po ay hihiwain muna natin ang leeks. Mga 5 inches kahaba. Hiwain ng pino. Ganyan lamang po. Tatarin. Tatarin lang natin. Ito ang nilalagay ko kasi pino siya. Hindi maumbok pag pinasok mo sa sili, sa loob. Next, bawang. Mga 4 na malalaking peraso lang. Sakto na yan. Balatan ang bawang. Ganyan po pagtanggal ng balat para mas mabilis. Tatarin uli ng pino. Mapurol yata yung kutsilyo ko. Wait. Ito. Yan. Chop, chop, chop. Chop lang po ng pino. Ganyan lang siya. Kung may food processor kayo, mas mabilis. Pero tama na to, mano-mano lang muna tayo. Ayan. Ganyan, ng pagtadtad ng bawang. Okay. Almost done. Ayan, tapos na yung bawang. Susunod naman ay tatanggalan natin ng buto yung sili. Pag bibili po kayo ng sili, siguraduhin nyo na yung mga straight, hindi yung pabaluktot. Kasi mahirap siyang balutin pag pabaluktot. Napupunit yung lumpia wrapper. Kaya piliin nyo yung straight. Struggle to pagtanggal ng buto. Ayan. Hiwain uli sa gitna. Tanggalin ng buto. Ganyan. Kanya-kanyang diskarte na lang po tayo sa pagtanggal ng buto. Ganyan. Kawawang sili. Pag di nyo tinanggal yung buto, sobrang anghang niya. Ayan. Next, ilagay na yung ground pork. Ihalo natin sa leeks at bawang na tinadtad kanina. Mano-mano uli. Halo, halo, halo. Halo pa more. Next, maglalagay po tayo ng asin, paminta, tsaka magic sarap. Buhos nyo lang, depende sa panlasa nyo po yan.
Tinatansya ko lang yung alat tsaka yung anghang niya. Kaunting magic. Halo-haluin, halo-haluin. Yan lang ang sangkap ko. 'Di ba? Konti lang siya. Tipid. Next. Ito ay optional naman kung gusto nyo ng may cheese o wala. Gusto ko kasi yung may cheese. Kaya maglalagay ako. Kahit anong cheese po ilagay nyo. Yan. Fill it in. Fill in the ground pork. Pasensya na. Masikip ang aking counter. Ganyan lang po paglagay niyan. Ang aking dynamite recipe. This is a Pinoy dish. Favorite kasi ito ng mag-ama. Ni Papa tsaka ni Yuri. Siguraduhin pong malinis yung kamay pag maggagawa kayo nito. Yan. Ganyan. May konting anghang pa naman to. Kasi di ko lahat natanggal yung buto sa dulo. Mamaya niyan maanghang to ng konti. Laki ng sili, no? Mura lang ng gulay dito, guys. 12 pieces ng sili ito. Nasa ano lang siya, 22 pesos, mga ganyan. Malalaking sili. Done. Ganyan na siya. Now, let's do the wrapping. Malaki tong lumpia wrapper kaya hatiin ko sa gitna.
sa dalawa. Ganyan. Mahirap din magbalot nito pag marupok yung wrapper mo. Ganyan, oh. Nagka-crack siya. Roll, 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 roll. Magkano kaya ito ibenta? Mura lang ng puhunan. Minced pork is only around 400 grams yata to. 100 pesos lang siya. Malaking sili. Yan. Last one. Last but not the least. Charan! Now let's do the frying. Medium low heat lang po para di masunog. One side at a time. Wait natin mag brown. Yan. Ayan. Madali lang itong gawin, diba? Ganyan lang po. Ito na. Yan. Hanguin. Charan! Yan na po siya. My dynamite recipe.